President, dito po sa Senado, parati tayong nagkakonduct ng mga legislative inquiry in native legislation para malaman sino dapat managot pag may nagagrabyado tayo mga mamamayan. Pero paano po kung ang dapat na managot ay ang gobyerno? Kanino po dapat tumakbo ang taong bayan? What I'm talking about, Mr. President, halos linggo-linggo may lumalapit po sa aking programa na nagreklamo tungkol sa aksidente ng sanhi ay isang government vehicle na nagdulot ng pagkasira ng kanilang sasakyan, pagkasira ng kanilang property, pagka-ospital, dahil sa physical injuries na natamo at pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay. Kung mamarapatin po ninyo, ang ating pong papanoorin ang video na ito. Idol, humihingi po siya ng tulong tungkol sa pagkakabangga sa kanya ng ambulansya ng munisipyo ng Sapian, Capiz noon pong June 19, pasado 2:50 po ng hapon, dyan po sa may Rojas City, Capiz. Yung pong multicab ay pag-aari po ng barangay. Tama, sir? Opo, sir. Nirereklamo po ang ambulansya po ng munisipyo ng Cardona ni Rizal dahil nasagi po nito ang minamaneho niyang tricycle at hanggang ngayon po ay hindi daw po sila binabayaran. Mr. President, my concern regarding this matter is the frequency of these incidents. And I'm sure I've only hit the tip of the iceberg. Marami po tayo mga mamamayan na napapanganga na lang tuwing naghahabol ng danyos mula sa mga ahensya ng gobyerno na nagmamay-ari ng mga government vehicles na nagdulot ng aksidente. Problem number 1, walang CTPL. Sa aking pagsisiyasat, ang unang problema ay ang mga government vehicle na wala man lang simpleng CTPL o compulsory third-party liability insurance. Filipino law requires all vehicle owners to purchase a CTPL insurance policy before they register or renew their vehicles with the Land Transportation Office. A CTPL insurance provides compensation to the third party in case of an injury or death caused by an accident. Bakit po nakakalusot ang mga government vehicles na walang CTPL? Mr. President, according to LTO Assistant Chief Secretary Vigor Mendoza, may 24.7 million delinquent vehicles na hindi registered or expired ang registration. And he said some of these are vehicles from various government agencies. Kung ganun po, hindi na dapat tayo magtaka na may mga government vehicles na walang CTPL na pwede sanang sumagot sa pagpapagamot ng mga nasaktan sa aksidente. Kawawa po mga naagrabyado nila na kadalasan po ay mga mahirap nating kababayan. The LTO should hold the government official liable for not registering a government vehicle, including the head of the department in charge with such registration. Pambihira naman ng gobyerno pa mismo ang pasaway sa mga patakaran na pinatutupad natin. Nakakaya naman po. Tapos, pag may naghahabol ng danyos sa nangyari sa kanila, pahirapan at ang masaklap pa, pinagtataguan o pinaikot-ikot ang mga biktima nila. Problem number 2, CTPL coverage is limited. Ang susunod po na problema ay paano naman ang danyos na hindi na covered ng CTPL. Ang coverage lang po ng CTPL ay bodily injury and or death caused by an accident to a third party. Paano po ang danyos sa property? Yung sasakyan po nung nagrabyado. Malaking pahirapan po sa mga biktima ang pagkasira ng kanilang sasakyan dahil kadalasan ginagamit nila ito sa panghanap buhay para makapasok sa trabaho. Tapos, ang tagal po naka-impound ang sasakyan nila dahil hindi po napapaayos. Mr. President, paano po kung may mga bahay o ibang kagamitan na nadamay sa aksidente? At kung mga pasahero ng government vehicle o yung mga pasahero ng government vehicle, sinong sasagot sa pagpapagamot sa kanila? Hindi po ito covered ng CTPL. Kasi nga po, para lang ito sa third-party liability. At syempre, may limited amount lang ang covered ng standard na CTPL. Ito ay 100,000 pesos. Paano kung lagpas po dito ang danyos? Sa mga ganito pong pagkakataon, nakakatulong lang minsan ang ilang government officials sa pamamagitan ng paglabas ng
sarili nilang pera para sagutin ang danyos dahil sa awa o dahil kinalampag na po namin sila. Pero kadalasan, hindi na sasagot ng buong gastusin kasi napipilitang pumasok sa compromise agreement ang biktima kaysa naman wala siyang mapala. Lumalabas ng biktima pa po ang nagkakautang. Utang na loob sa pabayang opisyal ng gobyerno na siyang may kasalanan kung tutuusin. And dito po papasok ang pangatlong problema natin. Saan po ba pwede kumuha ng pambayad ang gobyerno para sa mga danyos na dinudulot ng kanilang mga sasakyan na hindi insured? Mr. President, nakalagay po kasi sa ating saligang batas na the state may not be sued without its consent. Sovereign immunity is based on the judicial and practical notion that the state cannot do wrong. The sovereign is exempt. Again, the sovereign is exempt from suit because there can be no legal right as against the authority that makes the law on which the right depends. Hindi po nadidimanda ang gobyerno para sa mga danyos, maliban na lang kung ito ay papayag na madidimanda. Pero sino ba naman ang gobyerno ang papayag na sila'y madimanda? Kaya kung wala pong CTPL o kahit anong insurance, sino po ang habulin ng biktima? Malimit ang hinahabol ang driver ng government vehicle na nakadisgrasya. Pero kadalasan, minimum lang po ang sweldo ng mga pobreng driver na ito, kaya walang financial capacity na sagutin ang malalaking claims for damages. Gaya ng mga driver ng ambulansya o driver ng mga LGU, minimum wage lang po ang sahod ng mga ito. So, dalawa lang po yan. Mamumulubi ang kawawang government driver o iyak na lang ang biktima. Kung ako po ang iyong tatanungin, talagang hindi po tama ito. Suggested solutions, Mr. President, if the matter is already causing injustice and unfairness in dealing with our people, we have to give some form of consent for certain torts claims against the government. When damage is done, we cannot simply hide behind this veil of sovereign immunity. We have to provide a solution. In the United States, as early as 1946, they enacted a Federal Tort Claims Act that provides legal means for compensating individuals who have suffered personal injury, death, or property loss or damage caused by negligent or wrongful act or omission of an employee of the federal government. While I do not propose that we adopt the same legislation, I would just like to point out that as the government, we have to acknowledge and take responsibility for damages that may be caused by our operations. This will cover the people who have suffered damages, and it will also teach our own people to be responsible in performing the duties. Now, of course, I know the budget for damage claims will be a problem. Magkano bang ilalaan na budget para sa ganito? To remove any unpredictability in the amounts to be claimed and to do away with having to enact a special budget for such damages, my proposal is for all government vehicles to have a comprehensive insurance to cover not only physical injuries or death of third persons, but all damages that may be encountered by a government vehicle, such as damage to other vehicle, damage to property, and physical injury and death of the passenger of the government vehicle. At kailangan linawin sa batas kung sino ang may responsibilidad sa pagkolekta at pag-remit ng insurance premiums na ito. Siya po ay dapat managot pag di po niya na ginawa ang kanyang trabaho. Pwede po nating gawing requirement itong comprehensive insurance sa LTO para sa registration ng lahat ng government vehicles. At dahil ang LTO ay nag-implement ng strict no registration, no travel policy, may extra layer po tayo sa implementation nito. With this, I fully support the modernization of LTO's operations when it comes to vehicle registration. In fact, given that everything is online, baka naman pwede po ma-monitor na ng LTO ang mga nag-expire na vehicle registration. There could be an automatic system that notifies via email or text message vehicle owners, government man o private, that the registration will expire para wala nang palusot yung mga red plate na sasakyan. At kung ang sasakyan ay di na ginagamit, dapat po ito ay nireport sa LTO.
at nang hindi na ito nagagamit ng iba kahit wala na sa kondisyon at walang insurance. Lastly, Mr. President, we have a law enacted as early as 1951 entitled Property Insurance Fund, which requires insurance coverage by the GSIS for properties owned by the government for any damage or loss due to fire, earthquake, storm, or other casualty. If we have the diligence and foresight to cover damages caused to our own property, it is unfair that